Hello mga kabayan, magandang gabi po sa ating lahat. At siguro nagtatanong kayo bakit dito ako nag-vlog sa aking beddings. Malamig kasi kabayan sa labas at sa site naman ay sobrang higpit ngayon sa aming trabaho kaya hindi ako makasingit sa aking lunchtime. Pero kaya ako nag-vlog ngayon mga kabayan ay napaka-importante po kasi ang gusto kong i-vlog. Gusto kong i-share sa inyong lahat dahil sa pagpasok ng taong 2021 ay may dalawang negosyong i-share ako na papatok ayon sa aking opinyon. At alamin natin kung anong negosyo itong dalawang ito at alamin din natin kung bakit at paano ang gagawin mo para magbenepisyo ka sa dalawang negosyong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, ay don't forget kabayan to subscribe with this channel, Bernard Tigabaon YouTube channel. And don't forget kabayan to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala para mapakinggan din nila ang aking mga opinyon na nakakatulong sa ating mga OFW at sa lahat ng ating mga kababayan na nandyan dyan sa Pilipinas. At eto na kabayan, pag-uusapan na natin ang dalawang negosyo na papatok ngayong 2021. Ang unang-unang negosyo na sinasabi ko na papatok ngayong 2021, ito ay ang sari-sari store. Ang sari-sari store na pag-uusapan natin ay hindi yung convenience store, hindi yung kioske store, hindi yung mini grocery. At hindi rin yung rolling store. Ito yung home-based sari-sari store o di kaya Nipa sari-sari store na malapit sa inyong bahay. Bakit papatok? Yun ang ating aalamin. Bakit sa ngayong 2021 ay papatok itong sari-sari store na binabanggit ko? Unang idea kabayan, kapag kasi home-based sari-sari store ang iyong negosyo o di kaya yung Nipa sari-sari store na malapit sa iyong bahay, unang menos gastos mo ay ang upa. Kasi kung magpuput up ka ng sari-sari store at uupa ka, baka kakainin lang ng upa yung pondo mong pera. Let's say magtatayo ka ng sari-sari store mo, OFW ka o di kaya nakaipon ka, nandyan ka sa Pilipinas. Sabihin nating may 50,000 ka. Uupa ka ngayon ng pwesto, tapos yung pwesto, ang upa mo, magbabayad ka ng let's say 4,000 monthly. Tapos magmumuhunan ka lang ng syempre 20,000 kasi yung other na pera mo ay kailangan itabi mo lang muna yon. Kailangan mo pag nagsari-sari store ka kasi mag-uumpisa ka lang sa maliit. Sa aking palagay, hindi yun sasapat yung kita mo para pambayad mo sa iyong upa, panggastos mo sa iyong pangangailangan syempre. Kaya pinakamaganda kabayan itong home-based sari-sari store o di kaya Nipa sari-sari store. Yan ang advantage po mga kabayan Pero dito sa sari-sari store ay mayroon ding rason kung bakit papatok ngayong 2021. Ating alamin, una, bakit papatok ito? Yun nga ang tanong, bakit papatok? Kasi alam natin sa taong ito mga kabayan, hindi pa rin tayo nilulubayan ni COVID-19 o ni coronavirus. Nag-mutate nga di ba? Mas tumapang yung coronavirus. Kaya pag nandyan yung coronavirus, nandyan yung COVID-19, syempre yung mga tao, lalong-lalo na sa ating bansang Pilipinas, takot lumabas yan kasi ayaw nilang i-expose yung sarili nila o di kaya ipagsapalaran ang kanilang kalusugan o di kaya buhay. Kaya yung mga tao, konbinyente na lang sila na bumili ng mga pangangailangan sa mga sari-sari store. At least, malapit lang sa kanila, bibili lang sila ng pangangailangan dahil ang sari-sari store ngayon ay kumpleto na rin.
At pangalawang rason, kapag ikaw ay bibili lang sa sari-sari store, alam nyo ba mga kabayan na nagbago ngayon ang pamasahe? Ngayon, dati-dati, kasi lahat puno yung isang tricycle, puno yung isang jeepney. Ngayon tumaas ang pamasahe, lalong-lalo na sa probinsya. Isa lang ang dapat sakay ng tricycle, pero kailangan bayaran mo yung isang arkela o parang arkela na. Yung 4 na tao na pupunta sa bayan, dahil mag-isa ka lang nasasakay, babayaran mo yon, shoulder mo yon. Kaya papatok ngayon ang sari-sari store. Hindi ka lugi, kabayan, kung ito ngayon yung uumpisahan mo na negosyo. Yan ang pangalawang rason kung bakit papatok ang sari-sari store. Yung bibili ng pagkain, hindi na siya mamamasahe ng malaki, di ibili na lang niya sa sari-sari store. Ganun lang din, panalo pa siya. At isa pang rason kung bakit papatok ngayon ang sari-sari store ay alam naman natin na ang negosyo ngayon, ang sirkulasyon ng merkado at ng negosyo ay hindi masyadong malakas. Kaya ang mga tao, binibili lang nila yung pangangailangan nila. Instead na once ang gusto nila, needs muna ang inuuna nila. Yan ang katotohanan, kabayan. Kaya yung 3 rason na yan ay talagang papatok ang sari-sari store ngayon. At alam ba natin na isa pang rason ay dahil hindi pa nakakabangon yung mga sinasalanta ng bagyo. Nandyan na naman yung bagyo. Sa tingin natin, kabayan, kaunti lang yung time nila na pumunta pa doon sa city or sa bayan na bumili ng pangangailangan nila. Kaya conveniente na lang sila sa mga sari-sari store. Yan ang rason kung bakit papatok. At bilang sari-sari owner naman, ano ang mga dapat mong isaalang-alang para ikaw ay magtagumpay at tiyak nalalago pa ng maraming beses ng malayong malayo ang mararating ng sari-sari store mo kung aayusin mo ang iyong pagmamanage. Ano ang unang isaalang-alang mo? Una, syempre kabayan, ang unang-unang isaalang-alang mo, syempre, yung planning mo ay naka-include lagi ang Panginoon sa ating mga plano. Hindi yung sarili mo lang na plano. Kailangan mong magplano ng malupit sa tulong ng Panginoon. Yan. Kasi kapag nagplano ka ng malupit, syempre, plinano mo kung ano yung itatayo mong negosyo at naibigay sa'yo yung knowledge na yan sari-sari store. Ngayon, pag may sari-sari store ka na figure out mo na, dyan na lumalabas kung ang mga tanong na ano ang aking customer, ano ang aking location, at ano ang ibebenta ko sa aking sari-sari store. Yan, kabayan, ang matindi at malupit na pagplaplano. Kaya pag nakita mo yan, alam mo na at maiisip mo sa iyong isip na oo, ito yung puhunan ko. Ang puhunan ko ay pera, pananalig sa Diyos at sa aking knowledge. Yan. Yan ang unang-unang isaalang-alang mo. Pangalawa na iyong tatandaan kapag nagnegosyo ka na ng sari-sari store, ay isipin mo na ang iyong sari-sari store ay hindi sa'yo. Bakit? Kasi pagka inisip mo na sa iyo yung sari-sari store na yan, konting hirap lang o di kaya konting pangangailangan lang, overconfident ka, kukuha ka na ng pangangailangan mo, hindi mo na yung babayaran, ay hindi gagana ang iyong sari-sari store. Isipin mo lang, depende sa location mo, kung ang iyong sari-sari store sa umpisa, sa unang araw, buwan at maging ang 3 months to 4 months ay kikita ka lamang ng isang araw ng sabihin nating 230. Tapos, lahat ng pangangailangan mo, kukuha ka doon. Tapos, hindi mo ibabalik. Siyempre, ninipis at ninipis yung puhunan mo. Kaya yan ang isaalang-alang mo. Isipin mo na hindi sa'yo yung sari-saring store na yan. Kundi, isipin mo na
sa pagmamay-ari ng iba para mapuwersa kang magbayad. At ganun din, madidisiplina yung mga anak mo. Halimbawa kung may anak ka, may pamilya ka, kasi ang essence lang ng sinasabi ko na yan, na isipin mo na iba ang nagmamay-ari ay disiplina. Kung magkadisiplina ka, syempre, lalago at lalago yung business mong sari-sari store, o di ho ba? Kaya napaka-importante yan. At pangatlo, na isipin mo lagi ang iyong mga customer. Huwag lang yung sarili mong income. Kasi pagka iniisip mo kung ano yung the best na maibigay mo sa iyong customer, syempre, babalik-balikan ka niyan. Kapag inisip mo kasi yung mga customer mo, halimbawa, nandun ka sa malapit sa eskwelahan, iniisip mo ano yung pwede kong i-offer na produkto sa mga kapitbahay ko o sa aking community. Yan maiisip mo. Siyempre, ang pupasok sa isip mo, ang unang-una, siyempre bigas. Pangalawa, yung mga prusen, yung mga ulam, noodles, sardinas, kape, basic needs. Maiisip mo yan, kabayan. Yan ang mai-offer mo sa iyong community. Lalong-lalo na pag nagbebenta ka, masasabayan mo yan ng harmonious relationship, yung relationship na maganda sa mga customer mo, abay babalik-balikan ka ng mga customer mo. Kaya yan ang isaalang-alang mo kapag ka nagnegosyo ka ng sari-sari store. At pang-apat, kailangan mayroon kang skills. Yan pag nag-manage ka ng sari-sari store mo, kailangan mayroon kang skills. Anong mga skills ito? Pag sabay-sabayin na lang natin. Ito, kailangan may skills ka sa pag-accounting din, inventory. Kailangan may skills ka dyan. Kasi importante na alam mo kung magkaano ang capital mo, alam mo kung ilan ang napagbentahan mo sa isang araw. Dapat kasi kung may items ka na binili, dapat naka-inventory, nakalista. At kapag nagbenta ka naman, dapat nakalista rin. Siyempre may price din, yung input, output mo, para makompute mo kung magkano ang kita mo. Napaka-importante yan, kabayan. At pagkatapos ng skills na yan, meron ka pang skills na dapat malaman na isa. Ano ito? Yung kailangan marunong kang mag-repacking. Mag-repacking ka at saka marunong kang mag-produce ng produkto na ibebenta mo sa iyong sari-sari store. Ano yung sinasabi kong repacking? Lahat ng pwede mong i-repack para madoble yung income mo, subukan mong i-repack. Umpisan natin sa asin, pangalawa sa asukal, pangatlo sa flour, pang-apat sa mantika, soy, pwede yan. Tapos yung atsuete, pwedeng i-repack lahat yan. Basta yung mga pwedeng i-repack mo. Kasi kikita ka dyan, kabayan. Kaya napaka-importante yan na dapat mong malaman sa bagay na yan. Sa pagpuproduce naman ng sinasabi ko na produkto mo, halimbawa, yung mga backyard na nasa farming mo, mayroon kang saging. Yan, kung mayroon kang saging na magaganda, pag nahinog yan, pwede mong i-serve yan sa iyong sari-sari store. At kung mayroon kang sakahin din, kung nagtatanim kayo ng mga munggo, ayan, pag nag-ani kayo ng munggo, pag na-dried yung munggo ninyo, pwede yung i-repack-repack yan. At least, sarili mo ng produkto yan, ibenta mo sa iyong sari-sari store. Kaya napaka-importante yan, kabayan. At ang panghuli sa sari-sari store na dapat mong malaman para ikaw ay mag-success, kapag kumikita ka na ng maayos, siyempre kailangan mong mag-savings. Ang savings ay napaka-importante at ang savings na yan may purpose. Una, kung ano yung sinesave mo. Mag-save ka, siyempre, ng 10% para sa iyong emergency fund. At mag-save ka rin ng another 10% para sa iyong investment. Yung pangpuhunan mo rin sa iyong negosyo. Halimbawa, pambili mo rin ng mga stocks. So, kailangan mo rin yan. Kaya, napakabuti yan kung ganyan ang iyong gagawin. Meron pa palang panghuli na dapat akala ko huli na yon, pero meron pa isang panghuli. Kailangan maghanap ka ng mga supplier na nagbibigay ng consignment.
Kasi pag consignment ang iyong ibinebenta, wala kang puhunan. Ibebenta mo lang, pag nabenta mo, babayaran mo sila. At saka pag may supplier ka, hindi ka na mamamasahe, nabibili pa. Kasi pagka wholesale yung binili mo, binigay nila sa'yo, syempre mas malaki yung kita mo kaysa retailer. So yan po ang mga dapat tandaan sa sari-sari store para ikaw ay mag-success sa iyong sari-sari store at papatok sa taong 2021. At pangalawa, ano itong pangalawang negosyo na papatok sa taong 2021? Siyempre, araw-araw tayong kumakain, araw-araw tayong nag-uulam. Kumakain tayo ng kanin, nag-uulam tayo ng gulay, nag-uulam tayo ng karne. At ito ang tinatawag nilang integrated, diversified farming. Dahil kumakain pa rin tayo. Sa integrated, diversified farming, ito umpisahan natin sa farming. Yung sa palay. Pag may palay ka, huwag ka lang mag-stick sa monocrop. Kasi ang nangyayari, ang farmers, yung mga traditional farmers, pag nagtanim sila ng palay mula July hanggang November, ang susunod na tanim na nila ay December hanggang April. Yan ay mais, mani o di kaya tabako. So in every season, monocrop lang sila. Dalawa lang ang itinatanim nila sa isang taon. Ngayon, kung integrated farming ka at diversified farmer ka, ito ang mangyayari. Habang nagtatanim ka ng palay, pag may diversified agriculture ka, ay mayroon ka na ring pananim na gulay. Ano-ano itong mga gulay? Siyempre, alamin mo rin, sasabihin ko na yung mga pwede mong itanim sa panahon ng tag-ulan. Ang mga palay, tinatanim yan sa panahon ng tag-ulan sa kabagyo nga. Tapos yung sa mga mas mataas na area, pwede kang magtanim yan ng upo, kalabasa, tapos kamatis, yung ampalaya, talong, pwede yan. Okra, kahit nauulanan yan, isali mo yung sigarilyas. Kahit may ulan, yan ay tumutubo at umuusbong. Maganda ang bunga ng panahon na yan. Maganda ang bunga ng mga gulay na yan sa panahon ng tag-ulan. Kaya isang way yan sa integrated farming. At hindi lang yan, marami pa. Kung meron kang ring enclosed na area, backyard, meron kang farming, pwede mong sabayan yan ng pechay, yung Chinese kangkong, pwede mong isabay yan. Ayan ang isa sa integrated farming. Kasi pag nag-failed ka sa palay, meron ka pang pagkukuhanan ng ibang produkto. At saka ang design ng iyong, halimbawa meron kang field. Yung design ng field mo, dapat may nakalagay din na bawat kanto tapos sa gitna na mga fruits. Halimbawa ng mango. Ayan, yung mango. Para kapag halimbawa second crop ka, nagsi-second crop ka ng rice, pag nag-ani ka ng pang second crop na rice, yung mango mo, mag-aani ka rin. Kung kumita ka ng 70,000 sa isang hektar, ganun din yung mango, kikita ka rin ng 70,000. Sa mango pa lang yan, hindi pa natin sinasabi yung saging kasi pwede ka rin maglagay ng saging kung nakaplaning ka sa integrated farming. Kaya napaka-importante ang integrated farming sa ngayon. At hindi lang yan, marami tayong idadagdag. Pagka second crop kasi, pwede ka nang magtanim ng mga sa summer, magmula ng December hanggang March, ay pwede tayong magtanim ng sibuyas, bawang. Ayan. Unahin muna nating ipakita yung mga gagawin natin pag nag-diversified integrated farming tayo. Idagdag mo din yung agri. Yung agri, pwede kang mag-alaga ng pre-range chicken. Pag nag-alaga ka ng pre-range chicken, may napakaganda yan yung mga native. Bukod sa may itlog ka, mayroon ka pang
magandang karne ng manok. O di ho ba? Kasi ang native na manok ay nangingitlog yan ng 258 na itlog sa isang taon. Kaya yan, di napakarami yan pang nagpro-produce yan. Kaya maganda ang diversified integrated farming. At isa pa, mag-alaga ka rin ng native na baboy kung mayroon kang backyard. Mag-alaga ka niyan dahil yung mga gulay na nasisira, yung mga pagkain ninyong nasisira, hindi nyo nakakain, ay pwede nyong ipakain sa inyong baboy. So, sustainable lang siya. Umiikot lang yung mga hindi makain na pagkain, yung mga gulay na sira, na hindi naman yung sirang-sira na pwede pang kainin ng mga baboy natin. Diyan, ipakain nyo yan. Isang pang-feeds din sa mga baboy natin yan. At dagdag mo pa dyan kung mag-alaga ka rin ng kambing. Siyempre, integrated farming ka. Napakaganda rin ang mga kambing dahil ang kambing, lagi kong inuulit-ulit sa aking mga vlog na dahil sa 2 taon, 3 beses manganak yan. Kaya kung may 3 kambing ka at nanganak yan sa 2 taon ng 3 beses ng tagta-3 ay magiging 27 yan. Yo ba? 9 times 3 is 27. Sa 27 na yan, pwede nating ibenta yan ng tagpa 5,000. At di napakalaking pera na yan. Umaabot ng 75,000 yung 2 years mo. Kaya dapat isipin natin at tignan natin kung may apply natin sa ating buhay ang isang patok na ito sa taong 2021, itong sinasabi ko na integrated farming. At hindi lang yan, pwede ka pang magdagdag ng tilapia kasi integrated farming tayo. Sa tilapia, tapos gumawa ka ng isang lapat kasi ang tawag namin sa Ilocano, yung parang fish pan na maliit, tapos mayroon siyang gabi, tapos lagyan mo ng tilapia. Yan, puro combination kasi. Sa integrated farming ay lahat dyan ay sustainable. Combination yan. Wala kang lugi dito kasi kung na-failed ka sa isa, meron ka pa rin pagkukunan na iba. Kaya yan, dito sa integrated farming at saka sa sari-sari store na papatok na sinasabi ko sa taong 2021, ay siguraduhin lang natin na pag inumpisahan mo yan, unang-una sa lahat ay passion mo yan. Pag passion mo, ibig sabihin mayroon kang burning desire. Pag may burning desire ka, yan ay lagi kang motivated sa araw-araw dahil excited ka, motivated ka. Kaya yung pagre-research mo, na-enhance mo yung negosyo mo, nalalaman mo kung anong nangyayari sa iyong negosyo. Kaya lagi kang excited na gawin yan. At pag excited ka, alam mong i-budget yung time mo. Pag binabudget mo yung time mo, alam mo kung kailan ka mag-uumpisa at kailan matatapos ang iyong trabaho sa iyong farming at sa iyong sari-sari store kung pinag-combine mo yan. Siyempre, kapag yan ang ginawa mo, magsasucess ka. At laging tatandaan na huwag kang mahihiyang mag-market. Kasi ang pinakadugo ng isang negosyo ay sales. Kaya kailangan alam mong i-market yung mga produkto mo. Kung nasa integrated farming ka, pwede kang dumirekta sa mga buyers. Hindi mo na kailangan ng middleman para mas malaki pa, ma-enhance mo, ma-enjoy mo yung benefits ng mga income mo. So, yan lamang mga kabayan ang gusto kong i-share sa gabing ito at naway nakatulong ang vlog ko na ito, itong sharing ko na ito dahil lahat naman tayong mga Pilipino ay naghahanap tayo ng solusyon sa ating mga problema upang matulungan natin ang ating pamilya, matulungan natin ang ating kapwa-tao at makapag-share tayo sa ating mga kakilala, kamag-anak ng blessing. Kaya't bago ako mag-end up, kabayan, ay inaanyayahan kita na isubscribe ang channel na ito, Bernard Tigabaon YouTube channel, and don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo kabayan sa iyong mga kakilala.
Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyong lahat, God bless you po.